Ayan yung mga camel guys oh. Hello. Hello camels. Hello. Mga camel. Mga camel guys. Ayan, maputi na camel. So yun nga guys, new update. Nandito tayo ngayon sa hindi ko alam na lugar, pero maganda yung lugar dito. Ginabi na tayo dito. Sain na tayo. Ginabi na tayo. So 6:09. So yan. Ito yung latest update sa eiuol. So siguro mga 5 minutes lang doon sa terminal. Nag-drop lang ng mga bumaba sa eiuol, then yung sasakay naman pumunta din ng Aljouf or Sakaka, then biyahe na rin agad. May malalaking gawa cup at yan, gawa cup yan. So yun sa runabouts nila, runabouts. So guys, update okay. So 6:56 na dito ngayon guys. Bali may stopover dito. Ayan, siguro mga 1 hour. 1 hour yung travel time galing sa eiuol. Ayan yung mga camel guys oh. Hello. Hello camels. Hello. Mga camel. So mga camel guys. Ayan, maputi na camel. So bibili muna ako ng food dito. Siguro para kakatayin yung mga camel na yan. So dito na ako bumili sa shawarma guys. May shawarma dito. Kasi yung bus namin is siguro mga 10 minutes lang naman. Kaya dito na lang may shawarma dito. 8 real yung malaki. Ito na guys, ito na yung kakainin natin sa Alrass. Ayan mga camels, mga ka-camels, shoutout sa mga mega love, shoutout sa inyo mga camels. Ayan, so guys, maiwan na ako. Alas na bagay sa kasi ngayon pa. So meron dito mga gas station, and mga fast food, roasted daan yan. Iba lang pa yung lugar to dito. Basta mga siguro approximately 1 hour yung galing sa eiuol or 45 minutes ganun. So yan guys, ano na bakalan doon. Doon na ako ng phone.
guys, new update. Nandito na tayo ngayon sa hindi ko alam na lugar, pero maganda yung lugar dito. Maganda yung ano nila doon kanina guys, oh. May malaking gold coin na landmark. So siguro mga isang oras mahigit na lang marating na namin yung Aljouf. So guys, finally nandito na tayo sa Sakaka ngayon guys. So hinahanap ko na lang yung magsusundo sa akin kasi nandito na rin daw sila. Yung susundo pala sa akin guys, yun yung makakasama ko sa kwarto din. Malamig dito, malamig, 14 degrees yung temperature dito ngayon guys. 14 degrees sa Sakaka. So may mga kainan dito malapit Kudo, may KFC din ako nakita kanina dyan. Dun. Okay, see you dito. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down